No CB. Hello guys, welcome to my channel Vicinity. Unboxing tayo guys. Galing kasi ako sa No CB. Pang beauty. Tingnan natin kung tayo kung totoong gaganda tayo nito guys. At saka ayan. Okay. From No CB. Una, ito muna ang anuhin natin. Kasi nag-offer sa akin nito kasi ngayon may offer na 30% na discount, kaya pumili na lang ako na pwede. Meron akong binili na malaki at merong maliit na pwede pang pang travel. So ito ang garland. So bago itong So kaya na ito na may oil na siya at saka cream. So cream na pang daily cream. So pakita ko sa inyo tingnan natin. Okay guys, may kasama pa na bag. Tingnan nyo, maganda, diba? So tingnan natin kasi subukan ko ito bukas. Ayan. Ito yung malaki na 50 ml. 50 ml na oil. Use watery oil. So kunti lang daw, ilagay mo ng mga 2 drops sa mo, tapos iganon mo na siya bago ka mag-cream. So kaya susubukan ko ito bukas. Ito ang binili ko. Tsaka ito naman na ganyan. So pwede ito pwede ito siya pang travel, kaya hindi ito dito lang to sa bahay. Okay? So, yun. Ito ang una kong binuksan. Guys, so susubukan ko ito bukas. Sana gumanda tayo nito. Maganda na. So, ganyan ang binili ko sa No CB. Guys. So, ngayon, buksan ko rin to para makita nyo. Pakita ko sa inyo ito. Pang 1 year na yan. Na-cream. Kasi alam nyo, mahal kasi yung garland. So, kaya sabi ko pang 1 year, pang 1 year na ito kasi ang mahal. So yan, maganda. Kunti lang naman daw, 2 drops lang. So okay na, matagal na ito. Nandito pa meron pa akong pang travel, so okay na ito, dadalhin ko para hindi mabigat pag magbiyahe ka. So ganun lang guys. So ito? Tingnan ko nga ito. Hindi ko man ito alam bakit ito ang mo para sa pag ng cream. So okay, yan. Tapos ito naman, ito yan ang offer nila, meron silang free. So ito pang lotion, fortifying lotion with royal jelly. So garland. So at saka ito yun ang cream na maliit na pwede ko dalhin pag nagbiyahe ako. Maliit lang kasi ito. Lang ito ilan ba ito? 30 ml. So yan. So yun guys. Tapos naman nandito yung isa, ito ang malaki na cream.
Ganun din kasi dalawa ang binili ko na ano, yung pang travel at saka yung maliit. Na mayroon din bag. Tingnan nyo guys. See? Kaya tingnan natin ito ulit na ano. Kasi ito ang offer ngayon kaya bumili na lang ako. Hindi ko na lang sasabihin sa inyo ang presyo nito. Basta 30% ng Garland sa Nusibi. So ito ang cream para sa mata na hindi ka daw magre-wrinkles dyan. Kaya subukan natin para tayo gumanda. Iba na kasi pag nagsisenior citizen na. Kaya kailangan din tayo pa-beauty. Para ito sa mata. Kaya subukan natin. So bago ito ngayon na ano. Ito naman kaya ganyan din yung cream na ano. Bango. So yun ang katulad kanina na binuksan ko. Katulad nito, yun ang i-ano mo sana cream. Parang ano. So yan. Ganyan guys. So ito ang cream na para sa malaki. Yan ang partner niya. Guys. Kaya yan ang ano natin. Ito ang malaki na cream. So bago ka mag-cream, okay. Bago ka mag-cream, ito, ganyan. So ito siya ang malaki at saka ito. So yun. Yun ang ano ko. So tama na ito ng 1 year. 1 year. Hindi man ako. Tapos ito siya ang maliit. See? Ganyan. Tapos ito naman, yung offer nila na maliit na pwede ko dalhin sa ano, pagbiyahe na oil. So, ganun. Para hindi mabigat. Dito lang to sa bahay na ano ko. So, yun. Ang cream na ano. Ito, yun. Ngayon guys, meron na pa naman ako ipapakita sa inyo na ano, so dito na lahat. Ay, ito pa pala. Ito ay para sa ano, yung sa mata nga. Ito sa mata na so cute. Yan. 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 So, ngayon, at saka ito, mayroon ako, ano, para mga brush. Tingnan nyo guys. Yan. Ganon. Guys. So, yan. So, maganda ito guys. Tingnan nyo. At saka para hindi mag-ano tayo gawa ng tayo ng pag-makeup. So, see? Maganda kasi para hindi siya ng alikabok. Kaya yun, maganda. Marami akong ganito pero iba rin ang lalagyan noon. Ganun lang yun. Ngayon ito, maganda kasi mayroon siyang takip. Kaya okay, mas maganda ito. Pang ganun-ganun na yan dito. Okay, ganun. Ganyan lang yan. Ganyan guys. Pag gusto natin magpa-beauty guys. Yan. So, yun. So, yan. Ngayon, meron pa ako ipapakita dito sa inyo, guys. Meron pa ako ipapakita sa inyo dito, guys. Nandito. Mga bigay sa akin. Kasi sa aking mga binili na mayroon regalo na ano, cup. Tingnan mo, guys. Burberry. See? Maganda ba ito? Yan. Ang ganda rin, di ba? Bigay ito sa akin na regalo dahil sa mga nabili ko. Yan. So ngayon binigyan ako ng mga tester na mga perfume. Yan ang gusto ko, guys. Pero ang ganda, tingnan mo, guys. Mabango ito, guys. Mabango. Mabango. Oh my God.
Guys, maganda ito. Perfume. Uda perfume. Bili kayo niyan. Maganda. Guys. So, yun. Tapos, marami pa yan, guys. Tingnan nyo, guys. Nandito, oh. Kaya ako'y masaya. Dahil sa mga binili ko, marami ang binigay sa akin ng mga tester, ang mga perfume. Ito, Azaro. Wow, ang ganda. Tingnan mo, guys. Maganda. Di muna ako mag-ano nito kasi amuyin ko lang. Oh my God, so fresh. Bango. Ayan, mas gustong gusto ko talaga ang mga pabango. Ako'y maano sa pabango din. Ang ganda. Maraming binigay sa akin. Yung YSL, yung Yves. Wow. See, ang ganda. Ano pa ba yan, guys? Tingnan mo mga regalo sa akin. Bigay niya. Magpait ang nabilhan ko. Kasi, yung offer niya, binili ko. Kaya, marami ang binigay niya sa akin na mga regalo, guys. Yan. Tapos, nandito pa. Ang daming binigay niya na mga pabango. Uda perfume. Talagang mga pure, mga perfume, hindi Uda toilet ang mga binigay niya, guys. Yan. Mabango din ito. Isang lang pinigay pa, oh. See? Maganda. Ang dami. Ito, nandito pa, oh. So, garland din to. Diyos me, ako masaya talaga. Yeah. See? Yan, ang binigay niya sa akin. Ang dami talaga. Mayroon pa siyang binigay sa akin. Kenzo. See? Ang dami na. Perfume. Nalagyan. Ang daming binigay niya sa akin ng mga regalo dahil sa mga binili ko. Guys. Tapos mayroon na naman siyang offer. Hala, hanggang kailan ba ito? Nakalimutan ko pala ito. Balik ako doon at saka hanggang December mayroon. Kung bumili ako, mayroon akong nito at saka yan. Yung sa akin kasi 30% ang offer sa akin. Kaya yun, guys. Yung mga niya sa akin. Tapos kung bumili pa ako ulit, andyan pa, meron pang 25%. Ayoko na, wala na akong pera. Ang mahal. Kaya wala na, guys. Yun ang Yan, thank you so much, guys. Sana nag-enjoy kayo sa ko. Unboxing talaga naman. Ako'y masaya sa ko, mga cream ko sa pampaganda. Thank you. Bye-bye.